Guys, gumawa tayo ngayon ng tinapay sa bukid. Tinapay. Namin guys, tinapay sa bukid guys. Guys, maliit ang nakuha namin guys. Guys, bukbang nila guys. Guys, agad. Ito guys. Makain na yung usa guys. Gutom niya to guys. Guys, big shout out to Random Videos Vlog and Gracia Malls Vlog TV. Thank you guys sa pag-support. Bye! Bye!